Sarap. Sarap sa bawang ito. Sarap. May batuan. Yan yung pampaas. Ano yun yun? Nabukog. Hey, Papa. Tayan siya, Papa. Kaya ito talaga ko dito na may pato nanda. Pinit ka mo ga. Nakapilang mo doon, ma. Ano sarap nito? May sarap. Sarap. Yung ito. Masal. May hindi ka sa barangay. 20 ka, thank you. Ano ka muna? Kasi kung wala sol, hindi ka naman pala. Kung may sol. Hindi ka na lang. May hangin na. Pipilit. Para naman. Nagsurya pa to, guro. Nagawayan pa. Ubang ka ba? Sa lahat din natin. Marisol, pilan na ka maka-years or months? Nay, dole ko ba? Sugod na. Saan ako na pula nila dola nila to eh? Ano to? Wala kami kabalome. April, liga to eh. Ako man 1 year na dito mo yung may. Ano? Naade ka Pinas. Ha? Hindi ba? Ano? Ano? Ano sila naman ka? Ano, Deng? Bali pa ba yung film? Oo. Love ko na tito. Nalilibot mo pa nanay? No. Sarap na. Marami sa amin ito lang. Yes, nakapambalo na. Talabla pang labula ba? Dito kami ba namin? Dito kami. Sabi na sa Nangit na ko na. Alam ko na. Pagkagabi. Sala ka tingnan sa kwarto, pwede naman sila nila nila. Ha? Sabi sa kwarto. Naman ito. Tapos hindi mag halina siya kakaka. Tapos wait lang. Sa bagayan na limpo ni pag ano. Dito kami sa resort. Pero piyesta, ang daming tao. Pamilya ko pa.
Ito ba to? Ito sa kilid, tubla o. Meron ito katumbal sa may pakat to sa... May kitsen tubla, may puno ito katumbal. Sanay, kasi si Bebe, nabinunod ko yun. Sampay. Pauntang dua sa ayos ha. Hamo. Kung ito? Sarap, no? May katumbal ka pa da? De. May butangan na bla. Ari no. Nang butangan na no. Grabe, sarap. Oh my God. Okay. Ano to? Sarap? Sarap. Ha? Parang di ako matingang boss ha. Hindi, matambay. Sarap. Ano daw? Sabay. Hindi, ay na. Ay na ako. Ay na. Sabi na wala ina. Hmm. Hindi ka na sa magsawsaw? Sawin. So. Namit pa. Isop. Hi, Kaka. Yan. Atagyan sa... Ano yan, black. Sinabi mo nila. Hi, Kaka. Bebe! Yan ba? Ano sa board? Itong isda, masarap talaga. Marami sa amin ito. May kasi nang kami. Ito mas masarap yan sa Mexican. Oh! Meron pa. Yan, di ako yan. Oh my God. Tapos. Takway. Inubos ko na. Butangan diyan ka man te. Oo. Inubos ko na dito. Ha? Diba dito sa inyo, sa takan kami. Oh. Masarap? Sagbot na diba sa inyo? Oh. Ayun, kasi po kami. Hindi pinapansin kasi sabi nga nila, ay sagbot naman na sila kaya. Hindi ka kapanggo sa mga. Wala sa mewa, waray na sa night. Waray na sa? Ano to kan? Bakit? Manatudlo sa ako no, Rai si ano? Si Ace. Okay, ano yun? Ay, karay ako.
Tito Jason, sample nga, sample. Alright. Ano yung kinakaon? Ano yung kinakain? Tama? Maupay na gabi. Mayroong gabi. Pero yan na. Ang daan, ang kanta, ang tawa-kanta. Tawa-kanta. Hindi makalive kasi ang bantay. Stricto ang bantay. Anong kanta yun? Kaibigan ko. Oo nga, sir. Takway. Try mo. Right? Ganda mo kagang dua kong salot ha. Kunti Oo, lang. Rian Mel. Panginoon. Oo. Walang sabaw lang. Ha? Gusto mo? Doon mo lang. Ha? Wala nga doon. Kanta? Marami kaming ulam dito. Kumuha. Ayan. Ate Janet, shout out. Silaw. Bacolod. Canegros. Grabe, busog. Lagi dito. Bundat na si Waray dito. Di na jud ko mo usab. Kausa na lang. Thank you, Ate Janet. Ate Janet, ito na. yung panghuhula nyo, ito na. Yung guessing game nyo, ito na. Sabi ko na yung good. Wala na. Yung guessing game nyo, ito na. Sariling mundo. Paano kami papayat nito? Nagasalo kami kaon. Mas lalong ka na ganado. Naunsa.
Ba't mo kinakain yung rice ko? Yun lang, nalilito ako eh. Napupuha ko eh. Makikita ko lang sa simbahan na ha. Makan ako makain. Dahil sabaw ka. Pusin mo yan. Ay, balik ko sa sabaw na lang sa'yo sa akin ito. Grabe guys. Bakit ba nagkaganto? Ang daming tukso. No. Oh yeah. Aha. Yo. Aha. Oh yeah. Ma'am, kapag nga ganyan yan ay mag-concert lang yung pinending lang tao ba? O, sinongin na be. Na ikabe, sige binay. Kaya mo hindi ikaw. Sige o. Sige ah. O, manin daw buwan o. O, bibay ko gamitan ko ko. O. Hindi ka napapayat. Hindi ka napapayat. Huwag ka nang umasa pa. Napapayat ka pa. Tama lalas. Hindi naging papaya. Gusto ko pang kumain sana ng pansit eh. Sa isda pa lang, sarap na eh. Sarap ng food guys. Ah, tulog. So, ba nung mamaya? Ito kayo magkamok ka? Isang rice. Isang dapat. Ay, grabe nga riot at paglapot eh. Grabe no? Paano kayo papaya? Jason yung tiyan. Kapila, sa kapilang kabulan, sa kapila lang ni Kadlaw man. Ay, pila Kadlaw. Lalabot gini-gini, upod pa sa tuwan ni ho. Kailan ka mula na dahil? Namit din niya kaon kung tingob. Sabi ko sa niwan yung sagana, matalabas yung rin, damo yung kuya mo. Anong tingko? Tingob. Kapok ba? Sarap pa! Namin isda. Namin isda. Nabawa. Namin Sarap. isda. Gid mismo. Bye, the picture. Hanggang. Anggo! Meow. There's a cat. Meow! Buta? Duwa na kapino, bata. Hindi na yung mochinelas. Ay, mene? Hindi na yung mochinelas. Mario? Madula naman na ni Karon. Gusto mo ng coke wala? Kaya din sinira sa rasya na Ayoko na royal. Coke? Ikaw gusto ko. Ang patunay. Ito na ako.
Bossing ko. Ang bad mo, Inogi. Yan na. Cook. Yeah. Wala, it's not cold. Ah, Is it cold? Maybe tomorrow. the alcohol muffin ko. Later. Ang dumudang. Ano carbonated drink? Ikaw, wala ka nung, alam mo na? Hindi na mag-cook ang balik. Ang dumudang. Nag-edit. Kasi wala kang, di ba, ano? Ha? Wala na yung Sprite. Obvious na. Hey. Paano sa mama? Baka lang sa panabuhay. Hindi. Gapasahay ko mo. Namin sa Sugba. Sa Sugba na namin. Ako loyal sa atin. Mas-spread and royal ko no. Ako lang yung inquaan ni Kuya Pinggan. Hindi yung Kuya Pinggan. Kuya yung ay, uli yan. Para mahugas na ano? Ito, lagi siya mahugas sila duwal ako. Ang kalo ng ginikanan, hindi niya Mahugas na sila. unfair na yung karoon sa nakahugas ng mga bata. Gani, nagbabay-bay. Para kutusanay, wala na yung sigura sa kutusanay daw. Pinggan. Ha? Hindi, abis ka sakiran, pala sila ya, dapat manghugas ka sila ya, inatukang aluwa. May buwan mo na gabi. Kung gabi kami, Dara, oh, may smart na dala mo. Ay, pa ka lang po. Dala mo milyon views mo. Yung? Nagkakot na 11.9 milyon. Yung? Yung views sa Nanay na. nag-outfit ba? Daycare pa nagdumala na. Talang ka ba? Atang naka-sleeveless. Dok. Kabak ko yan kayo naka... Dali yung kahakat mo. sexy ang Hindi man ito-break sa dali sa bata mo. Okay, din sa kayo. lalo bata kaya Sige kayo mag-amuna. Overdose, mama. Dam. Kasi si okay na yung abram mo pag magpapakot. Okay na na yan. Pero ikabagay lang sa... Dress appropriately. sa now now Hindi yan kasi nga hindi ka bagay. Hindi bagay sa imo. Kundi hindi bagay sa Okay, occasion. para. Hindi na ta magsalo, boss. Damo ka unta duwa. Grabe. Damo ka unang duwa. Ay, wait lang ako. Dali lang yun lang nga. Ang nilalaka ka mo. Dali lang sa
Pero hindi niya, tapos pag hindi balik sa baba. Ate, dali mo yun. Alam mo ang service sponsor niya, pag ang kami, pambangkita na. Dala din ang ang Mas better subong. Tonight is much better than last night. Breeze. Hey, shut out. Shut out. Andrew boy! Woke up a little bit. I don't know. He was just playing. guy. Taba ko na guys. Grabe lang daw. Hindi na ba? Nice. Yes. You going to go to Papay? Ba't nun? Shout out guys. Wow, wow, Jupiter. Hala, malupang. Andrew! Uy!
Natusok ka? Smells na. Ang kanta. Sumasaya. Diyan na kayo dito. Sakit. Blur, man na lang. Ano? Dulo madilim. Sakit. Mali na ba yung Sabak na dito. Sabak na dito. Sabak na dito. Sige be, Elias be, langga be. Sige be, sige be. Wala, ano na yun? Ano nila? Wala. Hindi ba yung sana di ba may nabulong? Kami na. Game ka lang? Tubig. Alam, kinikinambog. Game ang flashlight pa din yan. Sabak na dito. Wala namang nanonood. Ito na lang natin lang. Hindi na. Ha? Ito lang? Iyan mo yan dyan. Diyan lang? Coke! Sino yung evidence nila? Sinik. Ayun na sa lulo kami tequila. Tapos lang yung pang Jason. Sama daw sa... Ito na? Tingin, pero naman ako nakabili yan. Nabili yan, tulugan ako na sa bangko. Pinapapaligo ko pa yan doon. Nag-pinsyo ko mga bulletin yan doon. Bakal sa loob. Bago ko yan doon. Bakal sa loob yun. Bang? Hindi. Pagpasada na natin, may tequila to, may isa pa dito sa... May tape yan. May redoors pala si Nick yan, ho. So, pati na sa anak, bigat-bigat yung tape. May MP pa to sila. Tapos nga nakakal sa tequila. Pwede di ba yung tequila? Pwede di ba yung tequila? Yung klase yung klase. We drove here, we didn't even drive that much. Just give it to Marisol, she'll finish it. See, look at her. Does that look like the face of somebody holding it? Pero sasama sila sa tagay. Sabi, Ipalay. Saan na? Ipalay.
Sino na dyan? Sino yan? SSC TV. Shoutouts. Oh, may yun Di ba ka may ban o damo? Sa lugman? Kaya yun. Agay, matuon. Hindi naman yung magsawa. Malayo yata yung ano eh. Kaya mo na ng breakfast sa mga tinapay-tinapay. Utos na lang tayo kay Kuya. Wala na ba doon sa alas 9? Ano yung robot? Robot? Share na ako. Ako kanyo rito? Ha? Babawasan pa lang ito. Sana all. Yeah, it looks like it's. Oh, it actually is a resort. There's no picture of any of the road. It's like, yes, the resort. It says. Andra! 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 O di ba alam, sabi ko sa meron sa pan eh. Oh. Read the reviews for that place. Ano? Hindi ay, may meron sa sili kampan. Tanawa pa, basta ko rin pinda ko ng mga lubang na karoon mga ano na. Babaw na ako talaga. Babaw na kami no. Masyurang ni ba? Ah, manawala pa. Dawa. O may mga lata. Ah, basura guro na. Di walang viewers mo, May? Hindi na yung basura, hindi mo na basura na. Oh, Spanish, paano ba lang yan? Sabi, tita mo, tinapay pa na da. Move. Hi, Memory. Babaw lang kami no? Init din. Parang kung tulugan liwat si Mama Net sa Baw-baw. Katrina Rita. Ako siya eh. Kain ako na biyaw, pila kayo lang. Hi. Bala diyan, bala tayo nila sa kakao. Tulog ka na yan eh. Hindi man, tiga ito sila. Ano? Tulog ka na yan. Hindi ako din magbantay sila, gabi, okay na sa kape yung gamit niya. Gabi, hindi pa to. Subo na krandin daw. Hindi lang ba? Pasaka na karoon sa naslabaw. Tiyo ko. Oy, ang tuyo. Ilaga na ito, ano? Lubatan to yan. Nakadulo mo sa cellphone niya. Wala light. Light? May kuhan mo na, ano eh, naka-tinted, blind, privacy. Naka-privacy. Kung saya tubang, klaro kayo. Ito na tayo. Tama na ako yung cellphone. Diyan patakban mo.
truck ka na wala ko na Islam ng tampal. Ngayon, kapuso na yun. Sinambal niya gani, patulong na tayo. Kaya nilagay ka pang agad man, pero mahampang ko kung ano yung kakayo. Noy, ano yung sababaw, taka parang mga bata mo, ninasaray sa kapanaw sa. Alam na lang kung tatlo sa kapanaw sa kapanaw. Sige, sugat ka bis papay. Pwede lang sa tamo ito. Matulong na ta. Tama na na matulong. Tulog ko mula lang. John Ray Quinto Tagadiin ka man, ma'am. Taga Negros. Dito na lang sa babaw sila tayo. Init to. Hina ang aircon. Doon natin mapag-game. Mapag-game sa mga harap-harap. Charot, hello. Ay, hindi na magwa na yung kwarto na Indoor game. ano ka mga indoor kasi mga bigib nila ay wala ka mga Nagkagigay. patutuligan ka. Susok ko nung nila. So, Si Bini liwat. Okay, binayawan na ng payon para makapaligo lang ang baby kasi doon ng sasihan. Kasi na napaswimming. Sa taas na kayo magtagal lang ba? Sa taas na kayo. 7-Eleven tayo. Tayo layo. Okay, ito na lang. Nakita ice cream dito, yes. Ito na lang kami sa kwarto. Sol. Patayan mo lang ang limon. Hindi na siya mag-inom ayong. Kay init tayo. Ano po? Ganun. Five. Kaya akyat lahat yan. Yes. Oo, kasi walang tao dito. May lima ka pa. End na kami guys, end na.